5:18 na dito ng umaga. So dito kami natulog sa sasakyan, no? Kahit meron kaming campsite, hindi na kami naglagay ng tent kasi mainit sa labas. Dito sa Utah, dito kami sa Utah, nag-camping kami. So mamaya papakita ko sa inyo yung lugar kung saan kami nag-stop, saan kami nag-camp. Sobrang ganda. Dito to sa Utah. Yan guys, so andito na kami. Hinintay ko lang magliwanag ng konti para makita nyo yung kung saan kami nag-stop ngayon. Yan. So, dito kami nag-stop. Ang ganda. Pero ano siya, kasi dito sa Utah, no, kadalasan dito, rocky yung mga mountain niya. Yan. Rocky ang mga mountain dito sa Utah. Yan. Tapos ito yung likod nito, bali ano siya, river yung likod niya. Yan. Ayun si David, kasi nagsiga siya kagabi. Ngayon lang siya namatay yata yung apoy. Yung pinakasiga, ngayon lang namatay. So, yan. Kasi yun, as usual, sa sasakyan na naman kami natulog kagabi. Meron kaming tent, pero hindi na kami kasi medyo pagod na rin kagabi. Diba? Ang ganda dito. Yan. Tapos yung katabi namin, yung kapitbahay namin, meron silang parang RV ang tawag dyan sa kanila. Yan. Mapakita ko sa inyo. Yan, inayos ko na. Kasi ito yung hinigaan namin sa yung parang kumot namin. No? Tawag dyan is sleeping bag. Kasi ito meron kaming cooler. Yan yung baon namin. So, yan, may cheese, may salsa. Tapos may parang, ano ba to? Tortillas. Parang burrito. Tapos lalagyan lang ng egg. Ganun. Yan, tapos yan. Mga lalagyan. Yan, ganyan lang. Tapos, yan, may damit akong dinala para sa amin kung sakaling magtagal kami ng ilang araw. Tapos yung mga lutuan nandito. Tapos ito yung gas. Lalagyan lang ng ano yan sa ano. Papakita ko sa inyo doon yung kung ano itsura niya. Yan. Tapos, ito galing to doon sa inuupahan namin. Kumuha lang kami. Yung nandun yun sa ibang video ko. Tapos, here's David. Morning. Lighting a little fire here from the coals last night. Oh, it is still have Yeah. what you call that? Coals from last night. Fire. There it goes. It's starting to light now. So Tapos, what's that? I lit it from the coals last night. Okay, that's nice. It's starting. But I don't really want to use up our hardwood. Okay. You can Tapos get yun. those sticks and Yeah. And then we have a chair there, camping chair. Which is super nice and cute. So, ito yung sinasabi ko. Dito kami nagluluto. Yan. Okay, gaganon mo lang, tapos pipindutin dito. Hindi na kailangan ng lighter dyan. Tapos, yan. So, bala kong gumawa ng coffee. Yan, ito yung coffee niya. Yung favorite coffee niya. Yan. Nakuha siya ng ano. Yung mga, what you call this? Woods. It needs some woods. some wood. Yeah, some wood. Hipan-hipan lang niya yan. Yan, so ang ganda dito, no? Super nice here. Yung sun medyo, ano na, 6 AM na eh. Pasikat ng araw.
Magtitimpla muna ako ng kape, guys. So, bali, dadagdagan ko lang to ng water, no? Kasi, meron pa siya sa loob. Tsaka, medyo matapang siya. Dahil si David, pag nagkakape si David, matapang. Ako, light lang ako, eh. Kaya, tapos yan, ito yung gamit namin. Yan. Coleman. All-purpose propane. Ganda nito, guys. Talagang comfortable siyang gamitin. Yan. So, bali, pindutin nyo lang to. Lalagay nyo sa kaliwa. Tas, itong red, pipindutin nyo. Yan. So, painit na tayo ng water. Ganyan lang. Yan. Tingnan natin, mukhang kumukulo na yung water natin for coffee. Yan, mainit na siya. So, ingat lang dito kasi mainit to. Press nyo lang siyang ganyan. Can I put more coffee here? Yeah. Because See if hot. we can get that thing to light on fire. Bali, itong tumbler na to, guys, sobrang ano nito. Pag nalaglagay kayo ng mainit, kahit basta takpan nyo lang, kahit mga 15 hours, mainit pa rin siya. Yan. So, kape na tayo. Hanggang dito na lang, guys, ang maikli nating video. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana manood uli kayo sa susunod. Paalam!